Ayun mga kalingap, ito po si Kalingap Alvin. I'm Gianno Pupilano po. Diyan, kasama natin. Ngayon po mga kalingap, ipapakita po namin yung ginagawa namin sa pag-i-scout. Kasi po ang pag-i-scout namin, hindi po lagi kaming nakakahanap ng deserving. Tama. At ito po, try po natin makahanap ngayon. Pero punta muna po tayo sa barangay para Tanong natin kung para magbigay paalam sa kanila tama. na mag-scout tayo. Para may security din and din parang respect din sa barangay. Oo mga kalingap, tarong po ito. Paalam muna tayo sa barangay. Baka may alam po sila na deserving na sobrang nangangailangan. So medyo private po at siyempre mga nasa government, private po natin yung pag-uusap. Ito mga kalingap, may naturo po sa atin yung isa sa kagawad ba yung Kuya Robin? Si Lola, hindi naman yung kagawad, hawak lang siya sa barangay, yung baga sa medical. Sa medical. So midwife, diba? Siya na stress, ayan, basta Taga-injection. Ito mga kalingap yung bahay, mga kalingap. Dito tayo puno. Alamin po natin yung sitwasyon. Ilang tao po. Magandang hapon. Hello. Ito si Kuya Robin, taga dito yan. Ako si Kalingap Alvin. napasok na daw ko. Pasok ka na doon. Pasok na daw tayo. Mga kalingap, alis tayo ng ano. Ikaw lang mag-isa. Grabe init dito. Yung kapatid ko po kasi nasa school pa po. Nasa school. So, nandito kami. Kasi nga, tinuro ka nung isang lola. May lola po. Ito po, Ka na may... kuya mo. Dito ako. Ayan, at ito, nandito kami kasi tinuro ka ni lola. Anong pangalan? Anong Kuya Robin? Hindi ko alam ng pangalan ni Lola, kalimutan ko, pero Oliva lang na alam ko na eh. Si Lola. Oliva. Si Lola Edmond. So, ayun nga, ang nakwento sa amin ni Lola about sa'yo is about sa magulang mo. Ano bang nangyari sa magulang mo? Ay, okay lang. Wait lang po. Mm. Yung mama ko po kasi, meron na pong ibang, kasamang lalaki. Hindi na po nakatira dito sa bahay po namin. Nasa may sunod na lang po dito, barangay, ay, sa may barangay Colasig po. Hiwalay na po sila. Ang sakit po. Sobrang sakit po. Ilang taon na rin po kami. Kaming dalawa lang po dito nung kapatid ko. Tapos po, nung grade 6 po yung kapatid ko. Ayun po, nasanay po kami na na lagi po ditong kami lang pong dalawang kapatid ang nandito po sa bahay. Kami po yung nalinis, nalaba. Pero hindi po ganun, hindi pa po kami sanay. Pero simula po nun, matagal na din naman po, yung nangyari. Kaya ngayon po, sanay naman na po kami sa ganong sitwasyon po, sa ganong setup na ako yung nagluluto, naglalaba. Tapos siya, ganun din po yung ginagawa niya pag nasa diet po ako kasi nagbo-boarding lang po kasi ako eh. At nag-school po baga ako sa CNSC. Ganun po yung setup namin. Okay yun, medyo okay yung doon, tuition. Libre lang yung tuition. Libre po yung tuition po. Kaya nga po, sabi ko nga po, thank God kasi kahit po paano, nakapagpatuloy pa rin po ako sa pag-aaral until now. And mag-second year na din po ako. Mahirap yung ganong setup. Yung walang gabay ng magulang. Kayong dalawa lang. Ilang taon kayong dalawa lang? Nasaan ba yung isa? Nasa Melegas po yung kapatid ko pong babae. Tapos po yung Ba't panganay po. mag-isa ka lang dito?
Opo, tsaka po yung kapatid ko, yung bunso ko pong kapatid. Mm. Yun po yun. Kaya parang ikaw na din yung nanay ng bunso Opo, mo. ako na po yung nanay po, tumayong nanay po sa aming dalawa po. Kasi yung kapatid ko pong, kapatid ko pong, isa, yung ate ko po, nasa Mayligas po siya nagtatrabaho. Nagpapadala naman po siya, pero hindi po ganun kalaki kasi nga po, Wala mahal- pa siyang asawa. wala pa naman po. Kumbaga siya yung tutulong sa inyo sa Tumutulong ako pag-aaral. kay Papa po sa mga gastusin kasi nga Mm. mahal po ng boarding house namin, tapos kuryente tubig pa, tapos dito pa kuryente, tapos yung yung pagkain, sobrang mahal po talaga ng Anong pangarap mo? pangarap ko po mag-abroad. Mm. Opo. Pero po, sa course ko po ngayon, Bachelor of Science and Development Communication po, pwede po yun maging journalist, yun po, pwede po magbali-balita, o kaya, pero po, Pwede din maging vlogger. nagbo-vlog na po ako minsan. Yun lang po. Mm. Sobrang hirap talaga pag ganun ang Paano nyo napapagkasya yung pera na tipid-tipid lang po talaga. so ang mama mo meron ng iba? Opo, meron na po. Ilang taon na rin po. So, matagal na din po. Ilang taon? Mga Then, basta po, grade 6 po yung kapatid ko. Alis-alis na din po siya. 6, 7, 8. grade 6. Mag-grade 9 na po siya ngayon. So, 4 years. Halos 4 years na po. So grabe yung paano yung talagang wala na si mama mo? Ano yung ginawa mo? Yung ginawa ko po, grabe po talaga yung yung pag-adjust ko po ng di ba, Webes, Friday, wala na kaming pasok. Tapos, Saturday po, may pasok ulit po kami. So, ang ginagawa ko, hapon, gabing sa Webes, Thursday, umuwi po ako dito sa bahay. Tapos po, Saturday, alis na naman po ako ng maaga. Kasi nga po, may pasok na naman po kami ng maaga. Ganun po yung setup. Tapos, Saturday na, hapon, katulad naman na kaming pasok at, Sunday kinaumagahan, umuwi na po ako. Para po makasama ko po yung kapatid ko dito. Ano yung Oo, ano yung payo mo? Ano yung payo mo sa mga kapatid mo na sa kapatid mo sa sitwasyon na sobrang lakas po kasi nung yung loob po niya, sobrang lakas po talaga. ilang taon na yun? Ilang taon na? 14 po. 14. 14. Asan siya ngayon? Nasa School po, nasa School. Pambuhan. 14 years old. Opo, grade 9 na po yun. Tapos po, pag wala po ako dito, sinasamahan po siya nung kapatid po, yung kapitbahay po namin. Yung kapitbahay po namin, sinasamahan po siya dito. Buti nasa public school. Oo nga po, tipid po talaga sa tuition, allowance lang, pagkain, yun lang po yung sa boarding house, yun lang po yung ginagastusan namin. Si mama mo hindi na nakikipag-contact. Wala po contact sa amin. Wala talagang Kahit po nasa kabilang barangay lang po talaga. Kahit tingnan, hindi. Wala po, kasi nga po, siguro, nahihiya po. Nahihiya po siya. Ano ang mensahe mo kay mama mo? Maski ko kayo, mahal na mahal ka. Maski po sinasabihan ko po siya ng mga mararao, kulubot po, baga kaya. Pero, iba po talaga kapag mayong ina. Pero may kulang may kulang sa emo na, hinahanap-hanap mo, mayo pang yung ina mo. Pero may pang kulang. Di po sapat itong sabihin ka lang, mahal ka ng mga tugang mo, ng papa mo, ng mga taong nakapaligid sa emo, pero kulang pa din po talaga kapag dahil po sapat ang pagmamahal na ito pag mayang sarong ina.
Mm. As in po, Mm. maski po araw ka ito, padangal ko pa man din po siya. Mm. Iba lang po talaga. So, parang si mama mo na mismo yung nagputol ng Opo, siya relasyon. talaga. Siya na po. May anak na siya din. Wala po siya. So, kayo lang talaga ang anak. Opo. Kami lang po talagang apat. Basta, mensahe mo sa kanya ay mahal mo. Mahal mo ang kasi nanay mo eh. Opo talaga. Kahit kapag, nung dati po, mga last year pa po, pag napunta po siya dito, sinasabi ko po talaga sinasabi po ng puso ko na, na, kahit ganun siya, kayang-kaya namin siyang tanggapin. Sana bumalik na siya sa amin. Pero ayun po talaga. Dahil sa, Pinapanindigan niyo na po yung desisyon niya. Yung ganong desisyon niya po. Kahit po mali. paano yung nangyari kay papa mo? Nasaan ba si papa mo? Nasa may Batangas po si Papa. Batangas. Nag-work po si Papa. Mm. Minsan po, Paano? nauwi man po siya dito. Mm. Pero po, lang po, sandali lang po talaga. Pero hindi na po siya natagal po dito. At kailangan nga po magtrabaho at Oo. para matustusan yung Mm. mga pangangailangan po namin. At po sa amin na para nga pong may ginagawa ng hindi maganda si mama doon. Ang sabi lang sa amin, mag-aalaga ng lola namin. Mm. Hindi po namin alam, may ginagawa na pala, iba na pala yung inaalagaan. Hindi na si Lola. Hindi na, Una hindi sana po. yung lola nyo. Patay na po yun. Di paano yun? Paano nyo sinabi kay papa nyo? Hindi ko nga po sa sobrang bilis pa ng pangyayari, hindi ko na po Maalala. hindi ko na po ganong maalala lahat. Pero basta po yun nga, sinabi, Nalaman nyo ni papa mo, nasaan si papa mo nung malaman yun? naandito po si Papa. Sabi po ni Mama, medyo nagkakalab, daw po sila ni Papa. Kaya po, unti-unti na pong inaalis dinadala ni Mama yung Gamit. yung ibang damit niya po sa doon nga po, sa Kulasi. Yun nga po, tapos nasanay na po kami, sinasanay niya na kami na. Lagi siyang wala. Opo, lagi siyang wala talaga po. Kahit magtagalaba ng mga damit namin, magtagaluto, parang napipilitan pa po siyang gawin yun. Sobra po, parang nalilims na lang po ako ng atensyon sa kanya. Kasi nga po, kawawa yung kapatid namin na bunso. Hindi ko po kaya kasi naawa po talaga ako sa kanya. Kasi wala mong kasalanan yung... Opo, wala po talaga. Sobra pong sakit po kasi. Anong sabi ng papa mo? Ganyan ang nangyari. Syempre po, nasasaktan po siya pero hindi po nun pinapakita na umiiyak siya kasi nga po. Para, sa kanya na lang kami humugot ng lakas para, yun nga po, hindi na namin yun isipin kung ano yung nangyayari kay mama, sa kanya. Yun po. So, 4 years na. 4 years na Kanya din po. lipas. Opo. Medyo nasanay na din kayo na wala. Sanay naman na din po. Wala na si mama mo. Opo. Sanay na po kami sa setup na ganito. Pero kung may chance na bumalik siya, tatanggapin mo pa rin siya. Tatanggapin pa din naman po namin kasi nga po, nanay pa din naman po namin siya. Okay lang naman po na bumalik siya dito. Okay lang na, kung ayaw niya pong magbalikan sila ni Papa. Basta Okay lang nandito po, basta siya. po nandito siya. Lagi lang po nandito yung suporta niya. Kaso wala po talaga. Ayaw niya na po. Si papa mo, may asawa na siya? Wala. Wala po si Papa kasi mama. Talaga? Po? Talaga wala pa si papa mo? Wala po. Sinasabihan ko po ako, mag-asawa ka na, nag-asawa na si mama. Kaso ayaw niya po at para po wala siyang, wala kaming kahati sa sustento niya. Ganyan.
Kasi po sobrang mahal talaga po ng bilihin. Sobrang gastos po talaga. At college po baga ako. Sobrang gastos po talaga. Kasi yung Ano, pagkain. Pagkain po. Tapos, sa boarding house, mga project, mga bayarin. Oo. Hindi po talaga Kahit kaya. libre yung tuition, magastos pa rin. Kahit po libre talaga po yung tuition, magastos po talaga. Hindi po kakayanin kung kung mag-asawa pa ulit siya. Kaya kahit sabi mo mag-asawa na siya. Sabihin ko po siya parang may tagalaban na kami. Para din po may kasama na din po yung kapatid ko dito sa bahay. Pero ayaw niya pa din po at iniisip niya po nga kami. Simple man lang po ang pangarap ko at makapagtapos ng pag-aaral, mapatapos yung kapatid ko. So gusto mo ikaw mismo yung magpaaral sa mga kapatid mo? Opo. So pero masipag si papa mo, nakakabilib Sobra siya. po talaga, wala po yung bisyo. Ang bisyo lang po nun kami lang po talagang magkapatid. Kasi po, yun nga po, hindi po yun nagang sigarilyo, wala po yung inom-inom. Pero bakit kaya, Ewan ko nga po, grabe Kuya Robin yung Naiyak na nga ako kanina eh. Kaya nga eh. Kaya hindi ako nasalita eh. Kasi yung storya nila, nayon ko lang talaga naalaman, pero alam mo Kuya Alvin, lapit-lapit lang yung papa tsaka yung bahay nila ni Pia dyan. Kasi para gaya din yung nangyari sa'yo, tsaka yung, di ba kay Papa Ando? ayaw po. Ganun din, di ba nangyari, di ba? Same lang yung storya nila, kaya naramdam ko na yung naramdam ni Pia na mapasakit talaga. Masakit ang magkahiwalay ang maapektuhan talaga bata. Kaya, Dapat kasi pag nagkaanak na, wala nang wala nang sariling kaligayahan. Nasa Nakakomit anak ka na. na sa ganang sitwasyon. Sa anak mo na lang talaga. Opo, sa anak. kaya, Lahat ng pangarap mo sa anak mo na. Kaya ako din Kuya Alvin, kung halimbawa, isipan ko lang sarili ko, no, 'di ba? Nauwi ako ng India. O, 'di ba, nasarap din ako nakain pagdating ako dito na mataba na ako, 'di ba? Kung halimbawa gusto ko lang nahiyahay ng buhay ko, edi doon na sana ako 'di ba? Kung hindi ako naisip sa bata. Kaya kahit paano gusto ko lang tabi na kahit Tsaka siyempre si Ate Pia. siyempre siyempre mahal ko naman din siya, 'di ba? Pero naman na Iba talaga pag bata, yung anak na. Mahirap kasi. Ayoko din ng mga ng mga damay na yung nangyari naman sa kanya, yung nangyari din kila Pia. Ayoko naman na nangyari sa mga anak ko ganun. Ayoko kasi mahirap kasi natanggap Parang pero believe ako sa kanila kahit nang ganyan na edad naman na natatag pa rin na pag unti-unti na alam ko naman syempre kahit anong bagay kailangan kasi pag namamatay na yung tao kailangan din natin natanggapin, di ba? Pero yung pag ganyan na buhay ng tao siyempre pag nadadaan-daan sa harap mo na hindi ka naman na parang pansinan, masakit talaga yun na alam ko. Minsan nakita mo si mama mo nagdaan. Ay, hindi ko po talaga hindi po siya nagpapakita. Siguro. Kahit nasa tricycle siguro nasa likod siya. Hindi po talaga, hindi man po kami nagkakaano sa lubong po. Oo. Isa pa kasi hindi naman sila nakita kasi lagi naman siya nasa daet. Opo, lagi po ako nasa daet. Kung nandito po ako sa bahay, lagi lang po ako nakakulong dito sa bahay, hindi ako natambala. Kaya hindi naman. Very good ka, Talagang minsan, yung mga ganyang pagkakataon, yan yung nagpapatatag sa isang tao na makamit mo yung pangarap mo. Kumbaga, nagiging inspiration lang po, motivation lang para, para makamit ko po yung pangarap ko para sa pamilya ko po, tsaka para na din po sa akin po. Ngayon, pinasabi ko lang, ako isa lang nasabi ko sa iyo, tuloy mo lang na aral mo. Tuha mo yan din na lahat ng pangarap mo, na dyan lang yan lahat. Tapos, yung pinatiwala naman sa iyo na yun si Papa mo, di ba sanabi mo kanina dahil sa inyo, ayaw niya na asawa. Di ba? Kaya, yung ginagawa niya ng sakripisyo para sa inyo, pinatupad nyo na. Wag nyo pinapasayang, di ba, sinasayangan. Para hindi siya, di ba, kayo nasaktan na yon. Tapos, pangalawa, nasaktan siya ng alis yung asawa niya.
pangalawa, kung hindi, di ba na binabayaan, anong tawag yan sa Tagalog ng bayaan? Iniwan. Iniwan. Hindi, yung parang iwan nyo na yung aral nyo, tapos na hindi nyo naman kilos, na kailangan namang kilos, di ba? Pang-aral, Opo. para kung halimbawa na hindi naman kayo na pag natupad na pangarap niya, ipidoble na sakit, Opo. di ba? Natindihan niyo na? Opo. Kaya, isa patiwala lang kay Lord, na si Yes Lord po, hindi talaga. naman natin na binabayaan. Basta, ano lang, Mm. tuloy lang ng pinapagawa mo. Tapos, wag ka naman na wag ka na din dito naman kulong. Sa bahay. Pag nandito ka, malabas ka, makakwento ka na yung sa mga dyan kay nasa harap mo naman si Julian eh. Di ba? Kapitbahay. Kapitbahay si Julian. Nandyan naman si Carla, nasa tabi lang. O si Rose Ann. Di ba? Tapos meron din naman dami dyan ng mga babae. Ano lang po kasi dito lang, lagi po akong nakakulong po dito sa bayat. Ayoko po talagang ayoko na po naganggala. Tsaka po, mas gusto ko po nga gawa po dito sa bahay na, po talaga. At yun nga po, para po, hindi na po maglilinis yung kapatid ko pag kakauwi po, galing pong school. Malinis nga oh. Linis na. Ibang Pray lang tayo. Malay natin. Pray lang po talaga, God is good. Yun lang po, tiwala lang po lagi kay Lord po. Siya lang po yung kinakapitan po namin. Wala na pong iba. Ngayon, dati, ilan kayo naman kapatid? Sabi mo 4, yung isa na may asawa na hindi din namuwi. Tapos, yung isa ate mo, bihira lang. Bihira lang po namuwi. talaga. Kayo lang na 2. Ngayon, 4 na ulit na tayo kasi nandito na kami 2. Tama, kuya? Oo. Thank you. Thank you po talaga. Thank you po ng marami. Malaking tulong na din po to para sa po namin, gastusin dito sa bahay. Makakabili na pa akong bigas. Bakit Opo. wala na bigas? Konti na lang po. Konti na lang po. Makakabili na ako ng bigas. Oo. Thank you po. Kapag wala ng bigas, anong ginagawa mo? Humingi ako kay Papa. Sinasabi ko. Wala ng Baka bigas. naman. Siguro na-stress din si Opo, Papa mo. na-stress po talaga yun. At pag wala nga po ng bigas, nahingi po talaga ako. Oo. Opo, paano na kami dito? Wala kaming makain. Oo. Nahihiya man po pati ako mangutang po. Ayoko po nangungutang at nahihiya po talaga ako. Pero may time na nangutang kayo. Opo, talaga. Nangungutang po kami noon. Grabe po talaga. Siyempre po, pag walang maipadala si Papa, nangungutang po talaga kami. Okay lang mangutang basta mabayaran mo din. Opo, thank you po talaga sa pera po ito. Malaking tulong na din po ito pang baon ng kapatid ko po. Unexpected na may ganitong Opo, talaga. kahit konting blessing, Kuya Robin? Saya na siya. Thank you po. Salamat din kay Lola kasi siya Oo. nagturo sa amin. Opo, thank you po Thank you po talaga kay Lola Edna po. Pag nagkakasakit po talaga kami, siya po yung natulong po sa amin. Siya po yung naalaga. Siya po yung nabigay po ng gamot namin. Kahit hindi sa tunay na lola. Opo, Oo. talaga, kahit po, lang po, ninang lang po ni mama tsaka ni papa po sa kasal. Opo, malaking tulong. Tsaka pag nawawalan po kami ng uling, binibigyan po kami ng kapitbahay namin. Nila Kuya Dik-Dik po. Binibigyan po talaga kami ng uling para pag wala ng uling, wala ng panggatong. Di makakaluto ng pagkain pag walang panggatong, pag walang uling. Yun lang po. Sige, Janelle, at salamat sa pagbahagi ng ng kwento mo. Nawa maging inspirasyon ka sa mga kagaya mo na pinagdaraanan na nagkaroon ng broken family. At salamat at hanggang sa muli. Opo, thank you din po sa pagpunta. Hindi ko po unexpected po talaga. At pray ka lang, lagi ka lang manalangin. Ayun man yung natin pinaka-weapon, pinaka-strength. Kuya Robin, Tama. God bless. Thank you po. Bye-bye. Thank you po.
malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo,